Kaya mo, kaya ko. Magtutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip plus tiyaga equals MathDali. Ang multiple na isang number, halimbawa, ay resulta kapag minultiply mo ang number na ito sa ibang number nang walang remainder. Teka, ang daming number. Subukan ko ulit. Isipin natin, halimbawa, ang number 2. Kapag sinabing multiple ng 2, ito ang mga numbers na resulta kapag minultiply ang mga whole numbers sa 2. Multiple ng 2 ay 2. Dahil 1 times 2 is 2. Multiple din ng 2 ang 4. Dahil 2 times 2 is 4. At marami pang iba. Isip plus tiyaga equals MathDali.